kalaban ni Dapix mo yun. Yung sabi ng ibig, ano yun? Video. So, inakit ako. So, binayaan kita. May tinigil ko. Hindi mo ulog snake. Ulog snake. Diyan. Diyan. Ang naglag ako mga puta ka nga, kamay ako. Isa yung spin, o sige. Spin yung maray. Ay, puta. Eh, sabag yan. Bawas mo. Sugo na dito. Nagdagal mo pa yan, ano mo, ano, masubrahan mo pa. Well, lakas mo na ito, bukas mo. Hindi na pabalik mo sa ano, wag.
Palagyan mo kasi ng meron mo. Lagay ko. Bawasan mo yun. Ano po, nagkapos ko? Akin na sabi ko.
Rambutan. Dapat i-deliver niyo. Nakapot, pili ng ano. Diyan man nga nito na bubalik ka din. Yung mga tao, di. Mga tao, then, daw, pili na ba? Ito yung ano yung kabili. Apat na. Anin. Ang apat na rebat niya tapos. Bawal, nagigitan mo. Ha? Ha? Pag may rebat ka naman, buwan na pala, no? Ikaw na ba dito? Kaya dito mo mahal. Kaya dito mo. Kaya, kaya ang rebat mo. Kaya ang rebat mo, ma. Huwag mo kang bakit mo. Magkano din, medyo masasayang. Dito na yung salamat. Sa pagkakapag-deliver, no? Tol! Hindi naman nakasintin mo, no? Hindi ka kalas ng bago? Ha? Nga, nasunod ako. Yang wani. Yo! Kasi yun to. Hotel mo na?
Ano yung bibig? Ano yung bintana? Ano yung ipo sa mo? Ha? Bigla ka na yun? Oo. Boy, lost na ako. Bakit? Ano naman mo? Ujo. Ano yung iskala watermelon? Or ano, melon? Watermelon yan eh. Bunggalan ko ng hayop na yun eh. Bago pang hayop na yun eh. Ako kong hayop ni watermelon, tapos gusto ko ng hayop. Pakwan. Hayop na yun eh. Baga, kami ito na hayop ng pag-misis mo. Misis show. Ito yun. Pakwan. Ako kong hayop ng watermelon, tapos gusto ko ng hayop. Pakwan. Wah, ayan. Ay. Ako niya na nagtawag ako ko naman. Bago pangayos na tapos na ako. Ang hayop mo ba yung sa bago mga
Yung ano, pero dyan. Kumain ka na? Kumain ka na? Matapos na po ang hanggang ng ulam eh. Ang hanggang. Kala ko, mas marami po yung sili kaysa sa sahog eh. Si Papa kasi nagluluto. Si Papa kasi nagluto. Eh si Papa, pag siya ang magluluto, gusto niya lagi maanghang. Yun, pinilit kinain ko na lang. Magagawa ko. Baka sabihin nun, pangit na lasa ng luto niya, eh, hindi ko gusto. Mahilig naman ako sa maanghang, pero hindi gaano alit sa maanghang. Ibon ko, napakalit sa maanghang. Yung siling labuyo nga, pinapapak lang ko. Kasi, ang pangang kaya, masalamat ka talaga. Wala yung cellphone ko. Salamat. Picturean ko kung, para makita mo kung kakain ka nun. As in, puro talaga sili lahat. Isang sili eh. Wala na akong makita ng ibang ano, puro sili. Ang nga kaya. Ha? Ganun pa din yung ang doon, nandun. Okay. Bakit ano? Sige. Oo. Ano nga kasi? Hindi na isa, dalawa. Oo, eh kung sa Bisaya niya no, matutunog yun sa
Kaya nga itap Tagalog mo para sa akin, di ba? Kaya nga tatagalogin mo para sa akin eh. Hindi, alam mo, hindi mo naman tinuturuan eh. Paano makakaintindi ng ano? Ano nga yun? What? Mm-mm. Siyempre, alam ko naman na kahit hindi kita pinapayagan, palihim kang gumagala pa rin eh. Ano ba pala? Oh, ano? Ano? Alam ko naman yun. Alam mo. Alam ko naman na gala to si Adi ko kahit hindi ko pinapayagan.
Galang ah. Oo po. Ang ginagawa ko matanda ah. Ginagawa ko matanda ah. Tawagin mo. Yung pinigyan namin yung tawag na kung sa sabi ng ano to? Taas ba to? Ano to? Stairs? Wait lang ah. Upload ko na ako. Ali, may nakita ako doon sa post lang ng isang ano. Ito sa pag-scroll ko lang kanina. Sinakita ako ano, meron palang flare dun sa ano, dito sa may yung parang barrel na ano, pistol na maliit. Ewan ko kung saan ginawa. Flare yun eh, alam ko. Pinuputok sa taas. Yan. May budget niya. Kaya sa klaro. Basta pa ka. Oh. Eh, buti may tumulong sa'yo. Mabuti kung may tutulong sa'yo. Ano naman? Hindi ko maintindihan. Ang alam ko kasi ginagamit yung flare, like, pag ganyan, hindi mo ng tulong, malayo yung ano. Pero imposible naman nakalaban mo, tutulungan ka, di ba? Parang, parang, parang gusto ko i-try. Mabilis pa ba hanap yun? Kung matagal? Takbo siguro yan eh. Okay? Eh, walang share. Magmamaratis ka na naman sa amin eh. Sabi, for ano namin yun, for privacy ba? Ingay na naman ni Krisa, latang walang ka-baby time. Aba. Yung mga ganon. Mga ganon. Sino? Sino ako?
Andre. Yan, ganyan. Hoy.